Sir, ano na ako politics agad. Pasensya na. Sir, I want to ask about your political plans for 2022. Have you thought about it or nasa process pa po kayo ng pag-finalize po ng inyong decision, sir? Nasa process. Actually, let me just tell you the story behind it. Mga early this year, kinausap ako ni Senate President doon sa kanyang opisina. At sinabi niya doon yung kanyang political plans na medyo determined siya to go for the vice presidential post. So tinanong niya ako, sabi ko, wala akong appetite actually. When politicians are talking about fire in the belly, ako, tinapat ko siya, wala akong appetite. In fact, sabi ko, pati yung pagbalik sa Senado, kasi meron pa ako isang term, hindi ko na kinukonsidera pa. So, yun, uminog yung usapan namin doon at nakiusap siya kung pwedeng, wag ko lang saran yung pinto at siya'y gumagawa rin ng mga consultations at sa kanya mga pakipagkonsulta sa mga kaibigan niya, mga supporters niya, lumalabas yung aking pangalan as a possible katandem niya. So, doon nagsimula yun. And ang usapan namin, yun nga, at the proper time, kung magkaroon ng decision, dalawa kami sigurado magsasama. And I indicated to him na maski hindi ako tumuloy, basta ako four square behind or all-out support doon sa kanyang political plan, whatever it is, whether vice president or even president. So ganun ang aming naging usapan at nandun pa rin kami sa ganung situation. Siya mas determined, ako talagang very tentative. And ang talagang nag-hold back sa akin, tig-aaralan mo kasi yung situation, yung present situation sa ating bansa. Napakaraming problema. Ang unang dapat tanungin, nasabi ko na rin ito, noong mga nagpaplanong tumakbo, kaya bang isolve yung mga problema? Yun ang unang consideration. Alam mo, madali lang yung mag-file ng Certificate of Candidacy. Yun ang pinakamadaling gawin. Mag-embark do sa kung ano yung political journey na gustong tahakin. Ang mas mahirap na parte, yung isipin mo yung responsibilidad na iaatang sa balikat mo at kung kaya mo ba, in-enumerate ko na rin sa inyo kung ano yung mga problema. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.